Hello? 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 Wala lang. Channel Dahlia, alright. Thank you. Thank you, Parts. Thank you sa paharang mo, Parts, Dahlia. Komportable na ako, Koy? O hindi pa? Komportable na si Unggoy ko. Still hard. Hi, Sir Anton. Mega love shout out. Thank you so much. Tam share harang manoy. Thank you so much. Burger in the house and Anton Capo vlog. Mega love shout out. Hi, Sir Anton from Shagdal Yalayiste. Thank you. Thank you all. Nagulat ako tayo. Nakita ko na. Thank you so much. Kasi yung internet natin. Present number 14, Jennifer Tableso. Nagmula sa Masbari, Zine. Hello, Jennifer Tableso. White flower. Wow, si white flower. Ella Puhulana, good morning. O, diba? Kilala ko ng mukha ni Ella.
Tusok! Ayan. Si Ella yan, sure. Wildflower. Kasi yung profile picture niya hindi nagbabago. So, pangalan lang nagbago, pero yung niya still, yan. Maganda pa rin. Ella po, alam mo rin siya lahat Wildflower, o, di ba? Lily Cruz! Ikaw ba yan? Wildflower. Ay, ano pala yun? Wildflower. O, di ba Wildflower? Lily Cruz. Imelia! O, di ba? Alam ko yun. Amelia. Patayin si Rodrigo. Si Rodrigo na walang kamalay-malay. Thank you so much. Oh, 5 million ka house. Thank you all. Yun lang, nagahang na naman. Tatapong ko ito sa upo. Diyan naman, kami love shout out. Bakit mo binigay? Happy day, everyone. Thank you, Ma'am Elmo Holanda. Nanny Days, thank you so much. Dan Tamsher, thank you, Ma'am Jonna, mahal ko. Ayan. Mega love shoutout sa lahat. Mario Chris Aquino, host Bella. Thank you so much. Ayan. Start pa lang ako magbukas ng isa kong phone. Magagala-gala yung isa. Gagala-gala. Saan kaya ako pwedeng magtambay? Itambay ko isa. Thumbs up po bago matulog. Thank you so much. Nanny Days in the house. Mega shoutout. Ma'am Nanny Days. Ayan. Thank you. Anton Capo Vlog. Thank you so much. Mari po sa mega love shoutout. Wildflower. Ma'am Dayan. Admin. Thank you so much. Good morning, host B. Gusto ko mapa-host B mo. Sheila. Olorita in the house. Dan Tamshire po. Victory! Bella sa Uragan Affairs. Mary Chris Harang po. Music. Ulit lang yung music natin. Parang sa'yo. Copyright. Sana ako pang makapiright. Nalilit siya ako copyright. Pero parang Mark. Ayan. Lalo din si Wildflower ako. So, thumbs up naman po from John Mahal ko. Ayan. Narinig pa rin niyo. Sir Anton, may gamit shoutout din po sa iyo, sir. Ayan, from Noel Palabel. Noel Palabel, nagkuba ng bahay, Palabel patusok. Ayan, pinigay mo isda doon. Maraming binibigyan na banda. Ayan. Pasukin niyo si Noel Palabel para makakuha kayo ng malalaking. Pasukin niyo si Noel Palabel para makakuha kayo ng malalaking.
Leslie Marmal, Tom Jordan, thank you so much, Marmal. Leslie. Mary Chris Aquino Dan, Joanna Mahal. Oh, yeah. Thank you, John. Tamsak Nagaw Neri from Wildflower. Narikan niya, demi ka magandang shout out. Biscuit lang. Pangalawa. Tapos bal. Sir Anton Kappa Vlog, pang 197 tamsak with no skip harang dancer. Thank you so much, na welcome love. Anton Kappa Vlog, Dan Pasuli from Wildflower. Wildflowers, Elbow Holana. Thank you so much, Han. Magtusok muna tayo. Tingnan natin yung mga dapat natin. Ang 12, 400 run. Oy, pag grade 5 na si si Ella Boholana. May 492 siya. O, di ba? Yes, sir. Thank you, Wildflower. Yes, sir. Thank you, Wildflower. Excuse me. Ella Boholana. Yan. Pang 13 thumbs up na ako. Nag-comment na ako na Ayan. Sir Anton Danful Paco from Ma'am Diane Vergara. Thank you so much, Ma'am Diane Vergara. Girls. Girls talaga. Ay, mga buwilit pala tayo. Sorry. Gulo ko yung sound ko. Skuday. Skuday! Not good. Tap. Ba may yung premiere, ma'am? Pasok po, Sir Anton. Thank you so much. Sponsor time tayo. Premiere ni ma'am. Sponsor from Scotland. Princess in Milan in Scotland. Thank you so much. Binaba na yung Ma'am Diane Vergara yung bahay ni Ma'am Princess in Milan in Scotland. Thank you so much.
Pilapil, wildflower. Nandito rin yan sa, so nasa Jado siya. Tapos, si Anton Capa, namimigay ng mga banana. Pasukin niyo si Anton Capa, Wildflower Vlog. Ayan. Mga bananas man lang yun, malalaki mga banana. Wala mga gumawa ng banana ni Sir Noel sa Anton Capa Vlog. Ayan. So, diba? Banana din kasi ang gusto. Char! Joke lang. Char, joke lang. Joke lang. Tinusong ko lang sila. Next tayo kay Jennifer Tablas. Tingnan natin si Jennifer Tablas. OMG. Wait. Galawin lang. Signal. Thanks, Jennifer. From Channel Dahlia. Wildflower, thank you so much, Sir Anton Vlog, sa yakap. Sana all niya yakap. Sir Anton, lamig-lamig dito ka naman. Yakap. Jennifer Tablas. Galuding ako, boy. Dan sa Kayas Wildflower by Just Wildflower. Yan. Dan Anton Fulbach, Jubilin Linaw. Dan Tamsak from Jubilin Linaw. O, di ba sana? Linaw, Jubilin Linaw. Mega lang tayo. Harang po, thank you sa Ma'am Jubilin Linaw. Listen me ate Ella Tantu Soko from Tayan Vergara. Ayan. Thank you, admin again. Thank you so much from Wildflower. Ella Buholar na. Ella Buholar. Larry Cañete, hello, good morning everyone. Dan Tamsak ko, ayan. Angelica Kaba. OMG, Angelica Kaba. Angelica Kaba. Thank you so much. Ano ba yung Angelica Kaba? Angelica Kaba. OMG, Angelina. Baby Senorita. Oy, Angelina. Uy. Picturean natin yan. Oy, Ma'am, Angelica Kapa, thank you so much. Ako yan, Anton Kapa Vlog. Kaya ang asawa mo ba yan? Ang ganda-ganda. Oh, di ba, sir? Sana ko. Thank you, Sir Anton Kapa. Uy, thank you so much. Oh my goodness. Palab-lab kay Anton. Anton, my goodness. Ayan, tama sa kaibiganin nyo na si Anton Vlog. Kasi tayo, nasa Riyadh din siya. Sir, nasa Riyadh ka pa rin po ba? Ayan, Ma'am Dayan, lapalitan po natin si Ma'am sponsor natin saglit for a while. Ayan, promote natin si Anton Cabo Vlog from Moments. Ayan.
Si Anton Kaka Vlog po ay talagang namimigay, legit, kadikpitan ko lagi pinapilapit kasamahan namin ni Dalia Ladies. Anton Kaka Vlog. Thank you so much, Angelica George. O, di ba? I love that. Thank you so much, sir. Wow! Sana po, anak na. Oh, yun din. Di na. May anak ka na pala, sir. Bata-bata mo patingnan. Akala ko ano ka pa lang, nasa 38, 32, o, di ba? May anak ka na. OMG, magpapanak na ako sa'yo, sir. Thank you so much, sir. Angelica Capa. Thank you so much, ma'am, Sir Anton, Anton Capa Vlog. Oh, grabe. Oh, may college ka, sir. Diyos ko, Lord, paano ba? Hindi ka pa. Ako still single, still still young. Char, still urban is flip. Okay, college na yan. Sana, kaya pala, sir, sipag-sipag. Naka-duty ka, nakikita ko sa naka-duty ka, tapos nag-i-ask ka ng isang araw, walang araw. Hayaan mo lang na kasi simple, alam mo naman, busy rin ako sa work. Sa restaurant, sir, alam mo ng trabaho. Hindi ko alam kung ayan. Sir Anton, baka may time ka po, bisita ka kay Man Princess and Me Live in Scotland. 5th Mansarinia po for October 12, mamimigay rin po siya ng blessing, pabigas at bigas po. Thank you so much. Sir Anton, pasukin nyo. Maganda yung wakwakin niya. Nagpapagames niyo, Sir Anton. Matatapos na yan. Cum laude sa STI College. O, diba? Congratulations. Ano, Angelica? Ayan. Matatapos na Angelica. Cum laude. Sana all cum laude. Hindi ako nag-cum laude, sir. Mukha lang, Claudine Barre. Walang isip. Matatapos. Wala, kaya walang grabing sipag mo, sir. Trabaho, LS. Yes. Congrats sa anak mo, Sir Angelica Capa. Thank you. Wala akong papa mo, Char. Proud ako ng cum laude word. Ayan. Bawing-bawi, sir, yung hirap at pagod mo, sir. Dito, sir, no? Nandito ko pa rin ba, sir, saan? Nasa Riyadh ka ba, sir? Kapag lang. O, diba? Wait. Samid ako. Sir Dan from Julian Janera in the house. Admin sis Dayan, sir. Eldwell Mensan na po, nabisita kay Ma'am Princess kagabi. Nandun siya pa-support po. Ayan. Thank you so much. Admin Dayan, Sir Edwill. Support sa binaba ni Ella Bolana Wildflower po. 12 nomination. Nagluloko yung flow. Sir, wait lang, sir. Sana. Okay, thank you, sir, sa sir, God. Biskit lang muna ako. Tatama na utang ko dito labas.
This is me, Dan po, from Anton Capablanc. Thank you so much, sir. Thank you, Sir Bala. Support. Thank you so much. You're welcome, Ma'am Ella Buholan. Lakas ng ano? Nagbaba ng bahay si Jovelyn Lee na. Palabla guys, pa-support. Ayan, dito ko sa adobo mo, Jovelyn. Nag-aadobo ka ng ano, may itlog na adobo. Manok, may itlog na adobo. Masuyo, guys. Salamat. Tambay lang, host. Thank you so much. Luluto ka, naka-play ka lang muna. Lulo ko yung isa ko. Mukha talaga. Mukha talaga. Lord. Dan Hampshire from Mersa Talampaka. Host musta? Ito, okay na. Okay lang ako. Okay lang, Mami D. Guys, yung naka-view dyan itong Papa Vlog, support pala matusok, pabakas ng baka, pa-hardo ay love you so much. Ayan, Jubilant Papa channel dan. Niskip yung sariling araw. Papasokin ko si ano, ito. Yan pa. Layuan yung router, yung kabilang bahay. Bagong dikit, Jubilin Linaw, Dantang Stock, and pulled back from Marie Chris Aquino. Thank you, Marie Chris. Ayan, road to what? Ayan, laki-laki na. You're welcome.
Ayaw. Ayan. Hawakan mo. Sige, sir. Ano to, sir? Nabuhusan ng tubig. Ayun, nasa na ako? Ay, kailangan very late. Dan, nakapin. Ate, harap po kay Edwin. Ayan. Dana daw po, Ate Alla, si Ma'am Dayan. Pasupli po ang Jubilee. Kaya po, mga self, ayun ko, group. Abigail Sandaga, Dances Ella. Bigyan shout out sa all. Ayan, sa all. Muray. Naghang na naman yung top. Jobelin Dan po, ayan, nababa ng bahay. Ayan, masimple na lang po, Jobelin Dan. Linaw. Ayan, Ma'am Linaw, nababa na si Ma'am Dayan Burgar. Masimple na lang po sa Thank you, Sir Anton Kappa Vlog from Wildflower. Thank you, Sir Anton. Sino to? Wildflower. So much. Thank you, Sis Mercy. Ayan. Kuya Ed Novio, bakas na lang po from, ayan, Valpardo. Thank you so much. Abigail, bahay mo po from Anton Kapatid. Ayan, Anton Kappa Vlog. Abigail, bahay na po, Abigail. Diba? Gandang ngiti ah. Jobelin Full Pack from Abigail Sandaga. Jobelin Lina. Bakasan mo lang Abigail. Ayan, dyan lang siya. Kutad TV host po, thumbs up po. Ayan, baba ka na dyan po, ano, Kutad TV. Mega shoutouts sa mga yan in the house. Okay, Buray. Panikit po, ayan, sabi na ba ni Ma'am Mercy na lang baka. Thank you. Ayan, si Kuya Ed Novio, nandyan na. Thank you, ayan. Thank you, Sir Anton, sa ano mo dyan, ha? Ayan. Palipad mo sa mga uwak. Ayan. Malaking tulong po yan para sa atin. Iyo baga manay, salamat na, ha?
Elmos. Ma'am, wife Pagayan, magalang shout out. Thank you so much. Ayan, wildflower, Sir Ed, will, nagpapaangat po yan. Ayan, thank you so much. Bakasan nyo lang po kay Sir Ed. Ayan, thank you. Sir Ed will. Ayan. May ad din ako dyan. Ed, yung sponsor natin. Ayan. Coming na. Ayan. Sir Ed, thank you so much. Ayan. Thank you so much. Papakas muna kay Sir Ed, no? Tapos, lagyan niya bell of heart. Guys. Para alam ni Sir na talagang sinusuporta natin si Sir. Ma'am, magayon, di na ako nakapunta sa iyo. Hi, Mercy, daan lang ako. Ayan, from White Magayon. Nag-i-LS siya. Namal Kulapal, Oragon, Manila, shout out from... Thank you so much, Ma'am Ara Aros. Thank you so much. Anton, Kuya Ed, Dan po, from Anton. Thank you so much, sir. Ayan, nandito rin po sa Damang, sir. Siya po nagbibigay ng mga papremyo sa akin pag nagpapalaro ako. Salamat. Sir Ed, love you po. Mababa pa yan ang bahay na nun, sir. Baka masaya, sir. Okay lang. Kung nabisita naman ako sa'yo, tipin mo na sila kapatid. Okay yan akin. Ayan. Thank you so much, sir. Ayan. Sige, sir. Si Wildflower. Ayan. Patikitan mo na kay Sir Wildflower. Nagas na naman si Lolo. Ayan. Thank you so much, sir. Maglilista naman ako ng mga tatapusin ko na. Tatapusin ko lang tapos para antugin naman ako. Ayan, si sponsor natin, si Kuya. Thank you, Sis Mercy, lagyan natin. Mabakas muna saglit lang guys. Ano, Sir Ed W. Para mabisita naman na tayo ni Sir Ed W. Busy kami tomorrow, after tomorrow. 3 days kami National Day. Sir, nung ganap, sir, National Day, walang pahingaan, sir. You're right. Busy life is going silingan. Ayan, nothing kaya gora lang tayo. Ayan. Jubilin, Mercy Gram, bakit ang thumbs up from Jubilin? Full back na ako sa'yo. Sukli na lang po. Bahay po, ma'am. Andiyan niya siya, Sis Mercy. Ayun, taas lang siya. Abigail Dan po sa'yo from Jubilin Lina. Ayan. Tusok, Buray. Thank you, Buray. Bahay mo po, ma'am. Ayan. Thank you so much, sir. Naka-duty mo ba sa ganitong oras, sir? Sir, ano oras lagi mo, sir? LS, sir. Nasa napapadaan lang ako, sir. Sir Anton lang. May 2 piece na sila. Mabait na pa. Ngayon, sir, labas ka na ngayon? Yung araw rin pala labas na, sir. Ako, laging out ko, sir, 2:33, ganyan. Tapos, ganito. Tapos, tulog ako ng 7 para 3. Duty ako ng 4 or 5. Then, 10 p.m. Pinas time. Ayan.
Dapat 5 p.m. nasa damam na kami niya. Cover pa accommodation namin, sir. Thank you so much, sir. Congratulations kay Angelica Papa sa anak mo, sir. Sorry, hindi ko asawa tuloy. Sorry kanina. Love you, sir. Agoy, silingan, mahirap ang buhay, mahirap kaya ganang hirapan. Dan po, Sir Ed Navia from Mondayan Vergara. Thank you so much, Mondayan Vergara. Vergara. Gulat ako. Kaliwangan. Bye-bye na. Salamat. Salamat. Thank you so much, sir. Sige, keep safe, sir. Ingat po sa biyahe. Nasa ano ka ba, sir? Nasa Damam? Nasa Damam. Sa Riyadh ka pa rin ba, sir? Bakasan nyo na lang po kay Sir Ed. Thank you so much. Jubilin, Lina Pasukli po. Ayan, thank you so much. From Wildflower. Wildflower. Ano ba ito? Agoy, Sir Anton, wag ka muna umalis. Di pa ako nakaluto. Yambu, malapit sa Jeddah. Ay, ganun, sir. Layo-layo pala, sir. Bye, Sir Anton. Salamat po ng bonggang-bongga from Ma'am Diane Vergara. Sir Anton, wag ka muna na umalis. Luluto pa si Ma'am Mercy de Lambaca. Thumbs up, Dan Maria Gracia Sabala. May mga shout out loud. Busy life and good silingan silingan tan ating kaya wala lang na yets. Ingat po, Sir Host Anton. From Mercy de Lambaca. Hala, kakalabas na. Pasok mo naman ulit. Thank you so much. Wait lang, sabit ako. Lang. Ako ng tubig. Ayun, oras na. Mag-4:25 na. Suso, marikes, suso. Thank you. Ayun na ba? Wang Chicha. Mega shout out, Gara. Thank you from Wildflower. Vandalism. Heart. Dubai Bohol Mers.
Grace, musta ang Dubai? Asa na ba rin dagat naglapit? Wow. Gag. Guru. Guru. Butod. TV Payakap Poster. Ayan. Kaya puro na. Bakit? Ayan, para green time na natin. Ang ko lang. Sorry, Mendoza. Thank you. Arang. Thank you. Bukan. Tuyo ka mali. Malalaglag ka dyan. Nakilaya ka. Walang manghilot. Ito. Si hi ka. Hi. Good morning, Ma'am Dahlia from Mercy de Lambaka. Yeah. Thank you, ano, Laura. Kanto lang. Lagi ako lang. Saan ka lang late, Mercy de Lambaka? Nag-start lang. Okay lang, Ate Parch, Dahlia. Thank you, Parch. Bisi-bisi lang ka lang dyan, Parch. Okay lang. Module na muna dyan, Ma'am Maria Gracia. Thank you, Maria.
Ma'am Dahlia, good morning. Thank you po, sir, for pinig ng kubo. Salamat din, mga langga, sa inyong mga yakap at pagpapanggaya. Ay, nako, ginutom na naman ako ni Dian Vergara. Ako, chita-chita lang. Kumain ako ng store. Ewan ko lang yung gutom ako. Patay taana mers. Daghan kaayo trabahoon. Gihalangtan pa jud ni akong estudyante. Ano yun? Magdudubli ka taan ni Karon. Ha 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 ha. Dubli kara karat taan ni Karon. Karon. Ito mga doktor magbisaya din. Oy. Sinigang? Anong sinigang na ano, Mamoy? Padikit mo, host, Kuta TV. Asan ba yung sa'yo, Sir? Dikit ah. Dikit lang. Baba ka ng bahay mo dyan, Kutat. Sige lang. Hanapin mo si Kutat. Ayan, si Kutat. Nakita ko na. Papunta na, papunta na. O, punta kayo doon sa ano, sa lugar ni Ma'am Dayan. Makikain tayo. Ng sinigang. Kutat, 34. Kung 35 ako, still tiyeng. Bella Fajardo. You all know kita. 4 na tusok, pang 5 tusok. Putad! Dito ka na. Ayan na, nakita ko na, Putad. Pang 35. Still clear. Putad pang 35. Hello po, Dan Dikit Enjoy Vlogging po. Sending my love and support from Bella Fajardo, Mercy de la Vaca. Iwan din ako ng bakas, Putad. Putad. Finish all.
Harang, puta, dan po, padikit sa dinayabak ni Ma'am Dayan. Ayan, oh, thank you so much. Agoy, katapos niya lang kumain, sabi na luto daw ako. Harap. Kuchitsa, nagutom ako talaga. Kumain naman ako. Pwede makain naman. Salamat po, you're welcome, Kutan. Kutan, thank you so much, Kutan. Diyan ka lang kung lamang napasok na yung mga wak-wak first. Thank you mga wak-wak. Diba, na-miss niyo yan na. Na-miss niyo yun na. Diba, na-miss niyo yun na. Agoy, pagkatapos niya kumain, nagsabi, luto na daw ako ulit. Bukas. Keep yung bahay kayo. Dan po, silingan. Silingan? Ano na silingan? Sa silingan. Alam ko wala na silingan. Ano mo kung gusto? Gusto mo lang. Internet. Maglista na ako ha. Diyan lang kayo maglablaban lang kayo dyan, magmahalan. Bahala na kayo dyan. Basta ako tatapusin ko yung listahan ko sa inyo. Genevieve Royal kayo. Genevieve Royal. 5, 10, 15, 20. 25. Silingan po, support po kay Ed Killing ng Bakasan. Ayan. Ganda ng mic po. Ayan. Tingnan. Ang mic mo po. Asan yung mic? Ito ba? Hindi nga marunong ano to si Upuyog salita. Kasigaan na. Tulog na. Ayan maya. Magunat-unat na lang ako dito. Makapisto rin ng maayos. See, dito ako pilit mo. Gaan. Para hindi na diretso. Ay, makakita ko yung oras na. Diba? Silingan, pa-support ko. Thank you so much. Basta ako bisa ko dito. Kanina pa hindi ko nalista. Pigil sa nila. Stephanie. Dan. Imam Chai Dan.
Thank you po, Tad TV. Ayan, sa paganda-ganda ng mic pa. Ayan. Wow, ganun. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 10, 15, 20. 20 lang siya. 5, 10, 15, total 20. Abigail Sandaga, 20. Ba't bumababa ba? Tapos kung mararanasan niyo yan, ganun din naman ako, mama dear. 3:47. Masanay ka na sa lagas. 21 tusok, 19 hours. Mingming, kus. Mingming. Apusa. Toyota dear. Bunso ko at pusa gutom na. Sinawa ko si Bunso. Gutom na si pusa at si Bunso. Loka. Nag-aaway yung dalawang pusa. Nalaglag. Nalaglag sa upuan. Wait lang, may... Nahulog yung pusa, nag-aaway. Iprito ka na ng manok, lechon, kawali.
One. Clear note. Then start parts earlier. It Boxing TV, bigyan shout out to Sok Dikit host. Thank you. Ayan. Mga gutom na kasi sila. Ito pa, angat 17 ng may grade sila galing. Tapos bahay na. Focus yan. Thank you sa pasok mo, sir. Ayan, may ano ka na. Ed Boxing, ikaw din po ba yan, Ed Boxing? Thank you, Sir Ed Will. Ayan. Inaano ka ni Mang Ella, kapangat program kuno-kunoy ka, ayan. Papasukin ka ng mga quackers dyan. Yung mga kailangan ng banana. Kasi mga ano yan eh, mga bila.